What's up mga Retsam? Kumusta? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Kung saan man kayo, dyan lang kayo ha. Huwag kayong aalis. Manood lang muna kayo ng aking video. Kasi today meron na naman tayong ipa-product review ng aking biniling. Ayan. Temperature controller. Kasi mga Retsam sa Pinas kasi meron ako dong backyard chicken farming. Naisip kong gumawa na lang ako ng incubator para hindi na ako bibili ng mga sisiw. Kaya dito pa lang bumibili na ako ng mga parts para sa aking pinaplanong i-build na incubator. Yan, kaya bumili ko ng temperature controller. Ito ang ipa-product review natin. So, tara, let's go! So ito na mga Retsam, simulan na natin. Ayan, temperature controller. Ang masakit nito mga Retsam, nung binili ko to, wala man lang tong kasamang manual. Tapos ang isa pa niyan ito, dito tayo nalungkot mga Retsam. Ayan tingnan nyo mga Retsam, Chinese characters. Kaya ang ginawa ko, tumingin ako ulit sa ibang mga seller ng ganito. Tapos doon ko nakita yung yung mga specs nito, tapos kung paano i-install, yung mga operation, mga instruction. Tapos bali ang nito, ang supply voltage, ayan, 220 photovolt siya, 110 to 220. Pagka order kayo nito mga Retsam, dapat siguraduhin nyo yung orderin nyo, tingnan nyo yung specs. Kasi depende yan sa system na paggagamitan nyo kung kung 12 volt system, 24 or 220. Dapat pansinin nyo yun kasi baka mali ang ma-order nyo. Ito, binili ko na pang 220 kasi 220 ang paggagamitan ko. So ito yung mga specs nya. Una ito, yung supply voltage 220. Tapos itong mga nakasulat dito, naka Chinese character lang kasi. Yan? Itong una, yung sa temperature measurement range. Ayan, negative 50 to 110 degrees Celsius. Itong isa, ito yung sa temperature control range. Ayan, parehas lang. Negative 50 to 110 degrees Celsius. Tapos itong isang to, ito yung temperature control precision. Yan? Plus or minus 0.1 degrees Celsius. Wala lang kasing nakalagay na plus minus. Yan yung precision, yung parang accuracy, plus or minus degrees Celsius. Tapos ito naman, ito yung measuring input, yung para dito sa temperature sensor, NTC 10K. Ito yan, bali siya. Ang ginamit niya na temperature sensor is thermistor or thermal resistor. Yung NTC ibig sabihin nun negative temperature coefficient, 10K, 10 kilo ohms na thermistor, 10,000 ohms. Pag sinabing NTC, negative temperature coefficient, yan yung habang tumataas ang temperature, yung resistance nito is bumababa. Tapos itong niya, case, yung material na ginamit is ABS, plastic, acrylonitrile butadiene styrene, thermoplastic. Mahirap talagang bigkasin mga Retsam nakakabulol. Tapos ayan, kulay white yung niya, plastic. Tapos ang dimension, ayan, 60 by 45 by 31 mm ang dimension. Try nating sukatin mga Retsam ng ruler para sigurado tayo. Ayan mga Retsam, meron akong ruler dito para makita natin actual. Ayun, nasa 6 siya in centimeters. Ayan, 6 centimeters. Ayan, by 3.1, 6 centimeters by 3.1. Ayan, 4.5 almost. In centimeter, nasa siya, 6 by 4.5 by 3.1 centimeters yung dimension. Tapos ito mga Retsam, dual function. Depende sa paggagamitan nyo, pwede nyo gamitin as sa heating or cooling na application. Tapos meron siyang large
na LCD display dito. Saka maliit lang siya, saka lightweight yung design. Tapos madali siyang i-install. Ayan. So, tara mga Retsam. Tapos ko nang ano yung mga specifications niya. Ano pa bang di ko nabanggit? Ano pala yung price nito, mga Retsam. Ang price nito pagka bibili kayo sa sa Shopee ko to in-order eh. Pag bibili kayo sa Shopee, iba-iba. Depende sa seller, may mga mahal, may medyo mura. Ang hinanap ko yung pinakamura na marami nang nai-sold na items. Ganun ang yung style ko pagka bumibili sa online. Yung mura pero marami siyang na-sold na items. Tapos tingnan nyo rin yung mga comment kung magaganda ba. Ang price nito is 8.79 ringgit. In Philippine peso nasa yan, mga 107, ganun, 107. Tapos ano pa ba? Ayun, wala na yata. Naisabi ko na lahat yung mga niya, specs. Kaya tara, i-review na natin. Wait lang muna pala mga Retsam. Kung gusto nyo, tingnan din natin yung loob. Kung ano yung itsura ng nasa loob nito. Yaman din lamang at nire-review ko na. Lubos-lubusin na natin. Bahala na mga Retsam kung masira. Ayan, tingnan natin ang loob nito. Parang madali naman siyang buksan eh. Yun. Malaglag mga Retsam. Ayan yung niya, nasa loob mga Retsam. Kung di pa kayo nakukontento, ilabas natin yung buong board. Papakita ko to sa inyo mga Retsam, alang-alang sa inyo mga viewers. Kahit maganda sira-sira to. Dalawang screw lang naman ang nakalagay dito tapos dito. Yan mga Retsam. Yun. Yan yung itsura ng niya, casing. Malabo kasi ang camera. Yan mga Retsam. Itsura ng casing. Tapos ito yung board niya mga Retsam. Bali ito yung pinakaharap ng niya, ng panel. Bali yung sa description mga Retsam yung nakalagay ay LCD display daw eh. Pero ang ginamit dito ay 3-bit na 7 segment LED display. Tapos ito yung dalawang button niya. Tapos ito yung power indicator na LED rin. Tapos ito yung nasa likod niya mga Retsam. Ayan, meron siyang relay. Tapos transformer, saka may mga electrolytic capacitors and bunch of SMD components. So ayan mga Retsam, i-assemble back na natin uli. Baka magkandaletse-letse pa to. Hindi natin magamit. Ayan mga Retsam, let's start the begin. Kailangan natin nito is muna gamit tayo nito para mai-connect. Ayan mga Retsam, unahin natin to sa input. Tapos itong output. Tapos ang gagawin nating load is itong ilaw. Tapos kabit natin itong supply voltage. Yan, all set mga Retsam. Buksan natin tong
temperature sensor. Ang haba pala nito, di ko nabanggit mga Red Sam, is 1 metro. 1 meter ang haba nito, nitong wire na to. I-review natin uli. Load, output, input. Yan, pwede na. Saksak na natin mga Red Sam. Power on. Yan, masyadong maliwanag mga Red Sam. Ang setup nito mga Red Sam, pag pinindot mo tong up, yan. Yan yung ano niya, parang preset na yung sa on niya, yung pag-trigger niya ng on. Start, yung sa start temperature. Yan, 25. Yan yung pinaka-preset na value niya, yung sa on. Ito naman, 40, yung sa off. Yan pala ang pinaka-ano niya, parang pinaka-default. 25 yung on, 40 ang off. Ayan, gawin ko mga Red Sam, hawakan ko yung ano niya, temperature sensor. Tingnan ko kung ilan yung pinakamataas. Ayan, 34. Ayan mga Red Sam, bumababa. Kasi ayan, binitawan ko yung temperature ano niya, sensor. Ang gagawin natin mga Red Sam, isi-set natin ang pag-on ng bulb sa 30 degrees Celsius, tapos yung off sa 34. O kaya ganito, 32. Ayan, 32. Ang pag-set nito, ilong press natin to. Ayan. Long press. Dapat magbi-blink yan. Nagbi-blink. Yan, 32. Yun yung sa 32 yung sa pag-on, tapos gawin natin 34 yung sa pag-off. Ito, long press. Ay, pataas pala yun. Ito, 34. Ay, sumubra. Yan, 34. Check natin ulit kung pumasok ba yung setting natin. Dapat ito. Yan, yung pag-on niya, 32. Yan, 34 yung off. Hawakan ko tong ano, mga Red Sam, temperature sensor. Yan, makikita nyo tumataas. Dapat pag 34 niyan, dapat mag-shut off tong ano, bulb. Yun. Bitawan ko. Dapat pag 32, mag-on siya. Ayan mga Red Sam, malapit na. Dapat pag 32, kasi yun yung ginawa nating setting sa pag-on ng ano, load. Yan, malapit na. Yun. So yun lang mga Red Sam. Sana'y nagustuhan nyo ang aking product review for today. Abangan nyo pa ang ibang i-review ko, yung mga ibang parts na gagamitin ko sa aking gagawing incubator. Tapos abangan nyo rin yung gagawin kong video sa pag-build ko ng incubator, pero matagal pa yun mga Red Sam, baka next year pa. Basta abangan nyo lang, stay tuned. Please like my video, huwag kalimutang mag-comment, saka i-share ang aking mga video mga Red Sam. Saka yung mga naligaw nga pala dyan sa channel ko, please subscribe to my channel. So yun lang mga Red Sam, hanggang dito na lang ang aking vlog for today, ang aking product review for today. Bye bye!